3, 2, 1. Hoy, malapit ko na. Nalawa ka talaga. Sukang kang tiltili ti babaw, sumiraw. Inang, matukay ta subi-subi. Ay nati, madaydayo nga nagan mo, Uncle. Ador. Ador. Ano may lang kalador? Nay, ayaw ka dato yun. Oh? Dato yun agad dati medyas na idingay ni... ang kala problema ka ta chinilas mo. Ang Ang umanay, patagwabang ka sa akin. Nalawa na lalay. Di na mo may yusok na sa akin. Siya malagad dyan. Sa tala nakakita, ti sa akin nga dagwiter na. Nang nani punpunan, isarulong tumodagit ako ko sa ka mo. Kas lang alog ti bisokol. Abay nga. Pamanan na dati, mapan Manila tayo, mapan Bagyo. Kasi nag-iingat na kita. Ay, Salvador family, nagluto kayo ti Adalayana. Pumulting kayo lang dito. Nag-iingat na kita ramay ti saka na niya. Ay napo, kakawag. Ay, Ador. Makaininom ka. Makaininom ka no. Makatuyon. Uminom mo na. Ay, danom. Makaininom ka no. Makininom. Ay, kabutan. Ay, baso. Ikagawa di mo nga. Diyan kami. Sige, kandang. Harap tayo natin. Ay, natin danom. Ay, ada jay ni. Agnir-nir. Sige, bartakam. Uy, ata nabuyak nga babuyan na dati. The movie na dahil. At ako lang yung tipindudang red. Giret. Mabalinan. Makatuyan dyan. Attention! Stand straight! Stand straight! Straight! Nag-ibar na kita lupo mo sumursurot ti protocol. Naka-social distancing. Stand straight! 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 Straight ka no, straight. Pag pinagkatan, kas duwa nga kuraw, oy! Straight. Ang dalat talawas na! Na computer ada space na. Mano taon ng kalador? 60 pa oh. Ay na, nasapa ka nga nalungtod. At ang asawa ng kalador? Awampay, gungkunan. Amo nga yung kalador. Bago kami mat nagkaasawa, naglabas kami mat dagiti lungkot buhay stage me. Well. Bago kami nakakita, iti para kanya me. Well. Tataam mo me, 64 anyos kan. Well, Ada balak mo ag 65. Yung mo mabot ko pa eh. Lumabo mo pa. Asan mo nakaanal? Oh, sure. sore. Ayan! Ipakamamumigin niya. Dati pa, ipakamamumigin niya. Maasawa mi kinya kaya mau. Baka dato yun, iti katakit ti puso mo. Baka dato iti kaparagpag mo. Kaparagpag mo. No, ang kamalkaw niya pa jili ko, daka na excited. Dato'y nga balasa, kasing pintas ni Angelica Panganiban. Wow! Ano? Nagtil mo na. Naging dali tangipong mong kas na. Ako kas nasuyod ah. Ate nga balasang, kasing sexy ni Sunshine Cruz. Makaasawa ka! Dato'y nga balasang, kasing tangkad na ni Rupa Gutierrez. Kasaan ne? Awan ano agaramid dati ubeng. Makamatukod nagtangkad ni Rupa. Dati din nagbatit eh kasi isalto-saltot na dataw eh. Kasano nga nga tayo nagdang? Kasano no agaramid na ubeng. Oh, one pa. Sikati isaltot na. Iba ka pa pumigarod katayaban me. Dajay balasa ngay pakilala. Aga po pa yung tilugan me. Well, amukot kitaan at kidem kapaylaan. Di ka pailaan. Kita kapaylaan. Iba ka pa pumikinyam ka ron, ano, Orne? Jennifer! Aray! Aray! Bakit mo yung Jennifer? Sakit kita na siya. Ang babaway. Apa yung kung ano na yung pagkasaro mo? Pakilala. Jennifer ni... Titigang pa yung ati tapay. Ay, ito ay kontak kayo man, kasta. Nakakoy Kasi na kayo agama. Napintas?
Hindi, madi-diferensya pa nagkita na dato. Tapos, call, dati katarata na. Jennifer na naganan, Ador. Ador ni Jennifer. Shake hands kayo. Shake hands. Nag-make lang ka ba? Isa lang dagito yung lukpo. Ini nag-imar tigurgurong na ni nagkukutong. Mabadlin mo nga paginga. Ni Jennifer, balasang pa. Virgin pa data. Virgin pa, yung pa nakukuti ko. Presley, virgin ka ma? Virgin ka pa Kaasimod dati nga. Kaasimod, agukom ni Apon, di ka pinakaramraman abo. Kaya mo asawa. Kaya na. Kayang pa iti round 5. Round 6. Uy, kumilaban pa yan. Dato yan. Daramigan tayo. Ang sala kayo ni Jennifer, iti balse. Kasakay ang kasar. Ninyati ni gamak ni Jennifer. Ninyati ni gamak niya. Igamak ni Jennifer. Kasyay no kinulding ni Jennifer, taulong kulding nga medyo ulok. Kasyay kasi ni manipod ulong, agpapababang. Kasyay ador manipod ulong, agpapababang. Maya nga karuban ni Ador. Managpadigaw. Sala kayo ni Jennifer. Balse, sala kayo balse. Sikat ang gisikot na Sikat lang Sikat ipakap mo. Sikat lang titiganan Hamag iganan dati ni. Tatilas nga nangigom da ito'y na iportidis di kalman. Tilas nga nangigom di bangir na kumatos. Adi magnaudi nga nagigom di susuningin nangabak tiwite. Sige. Gamang. Sumala kayo. Sikat lang. Sikat. Kastay. Nagpintas na masawam. Apa mo man nagigit di X mo? Karurupa nga di X mo. Sino ti X na? Awang mo tituto pa nga tagwar ti biruro ko. Karkaro pa na rin nandeng. Sige. Nanding nga lang kay version. Yakap. Pakap mo. Yan na talaga. Buwag-buwag pa yan. Kasi ano nga titurana dati nga sumala. Maestro. Kakaasi ka mo ng kalador, apay gawin kasta tapanak na. Apay di na kay Nilo, ni inang kidubin ka. Gabulan pa lang dati, lugpa ng pakayangan. Ay, rayo makon arthritis. Dessert. Tugaw, sit, ya. Nay! Wala ka! Urayo pa nga may pupunta din natin, saro-saro mo tabagin. Ano nga mabingay ti tao? Siya lang. Ito yaya ayos ko na karatan. Wala tayo apo tayo ayos ko. Ariga taon. Ada tayo. Inig ka makulo ay nababay na ulo. Adaw! Iga mong ilo-ulo nga. Apay nagngel-ngel ka mag. Inig ka makulo ay nababay. Inig ka makulong. Ay alayo ka pa ay inig ka makulong. Ay mababay na. Basta. Apayan, ano nyo man, Jennifer? Inyati mo ba yung ulo niya daw? Naina. Inyati ba ba ti ulo? Ito. Na, di tagasigog, nautog mo, takarkarmam adaw. Di kayo tayo ni Muging. Inig ka makulo ay mababay na. Inig ka makulong. Ay mababay na. Inig ka makulong.
Agsukat kayo. Hindi ka ador. Makailagap ni pag ng ador. Dadaw, inya ti babae ti muging mau. Inya ti babae ti muging mau. Inya ti babae ti muging mau. Agong. Agong. Inigama agong. Idol daw. Inigama Agong. Oh, kastaw yan. Agong. Signalan. Animal ka. Kaya, Nag-angsag. miss buka tatay Jennifer. Napangkan misbaw. Nagadunga pagkaukaw mo datapay dakulap mo. Punasan. Ante ta punasan taman. Nag-angsag. Gol ka. Pukradong. Oh, mabalinan. Natali chismoso nga umalan. Kasi tayo ay tayo. Inigama agong. Agong ang agong. Inigama agong. Agong ang agong. Inigama agong. Ago-oray ka man. Ago-oray nagpipigsalat. Maminsan pa'y kita pagsilpok ti bagis yung kinadaw. Mayat. Inigama agong. ay Apay aday. ata problema yung kanya kaduwa kini adaw. Maminsan pa'y kita. Ipusan ka nga isa raw. Nung unak tumal. Ay, abati ito. Ay aday yung Yung kapay ay ayatag. inungwak. Ay, ang akastate ang umusuleng. Ungo, kungkal. Ungo. Kiss mo. Kiss mo ka, no? Kiss. Agong. Agong! Agong. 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 Inungwak ti agong. Ungo. Umokis mo agong. Agong mo. Hamang kagang angal. Isang kagsasaw. Animal ka. Parusukak tarupan. Agong ay mababain. Akala daw, niya tiba ba ti agong mo? Wag. Niwa. Niwat ay ang mabaleng. Alang ang kawalan na dati niwat ka. Palag ka, ang kawalan mo giwa ng Jinipaw. Kaya mau, ipakita man dinipan mo Di ko Jinipaw. naman. Mayak ka nga kawalan dati. Ador. Nag-imartingipon na ne. Abaya. Kaslar nag-ading landog. Iti tayo time. Inigamak Time. ay Ay mababain na. inumak time. Ay kung mo ganun lala. Ali akas la si kapay lugi ah. Inumak time. Oh, kiss mo, kiss. Tinikis. How case? Ay baba. Inumak time. Ay agayo kapay ay ayatag. Inumak time. Ay mababa. Animal ka, ikaw, napahinga ta panak ti babon, maminsang pa yan. Ya, di ba pati time? Jungle. Ado. Ano? Bakit si Timet? Tengah. Inigamak. Tengah. Ay mababain na. Inigamak. Ay mababa. Wow, kaya na pagkakam. Si kabot di pasimuno, animal ka, isaltok ka. Ako yung gagara. Inigamak. Tengah. Ay mababain na. Inigamak tengah. Wow! Ay agay. Animal ka, isurog sa muraw. Pwede narami na. Nga ba na binagkal? Ay adayo ka pa. Inigamak. Ay Mababain na. Sukat kayo. Taka lang. Batan. Ay. Dato yan. Dito tayo. Ayan te. Hindi sumanod yung nagkat. Barukong. Barukong. Ato, agpili ka. Ninadanan mo dati pagbibiyag tubig. Agpili ka na kaya mo, petroleum jelly, pero tire black. Kumporme. Conforme. Sos, tanawan mo tamang kagalugi ato. Odor. Ang kagalugi dito yan upang naguyod ka to. Tumadar kan agaw. Tadar. Tadar. Siyempre ay, gamang di susok. Ay na. Ay, kasya. Kuryente, gurong na. Datay na daw. Ngayon nga, tinarami ko tabarong mo. Sumati, aramidam ni barong niya. Inig ka magbarong ko. Agoray ka mo
excited. Inigamak baru ko. Ina. Gaputa parehas mga bukot, igaya lang nun at least dito, awan rupa na. Inigamak Baru ko. Ina na ba? Balina. Inigamak baruko. Pag-YouTube ko ah. Nakakas na tinaramid na rinamas na sana ilog yun. Inigamak baruko. Ay, nakakas dyan. Gusto niyo? Ibay-bayag mo. Gusto! Bayina. Bangil. Pangit. Inigamak baruko. Ay adayo kapay ay inigamak baruko. Ay, pipik sa amot, anarigat ti mabibitin na sakit ti puso. Ay mabagay. Kinaot-kot baruko. Kaot. Kautal! Yunag mo. Iyunag mo. Hindi na ipatalan mo. Kinaot-kot Ay, ano baruko. to? Ay mabagay. Kautal. Animal puro sa nungkuko. Kinaot ko man ng may isang baruko. Ay mabagay. Iyunag mo nga to. Iyunag mo. Yunag mo. Di, dalan mo ito na to. Yunag mo. Nalalapin guro na. Inigamak baruko. Ay, adayo ka pa. Ay, ayat mo. Inumak baruko. Oh, aguray. Nasa mo tatasungong naglanay. Kasta. Inumak baruko. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ingay! Kaya. Nagrugi ng tayon niya. Uy, nakaawa tadi kalman sa nga gasot. May isang nga kagawan. Unay, natangatagus kinala. Well, pag-aapaan na sa sardinas ng 2 kilo nga bagas kayang me. Hindi lang dyan tadakin namin. Nagadutat ka nagpagpag na nagwarwaras na tayo muda. Bon, peso. Diyan may naglaaw, nagadunga jingle. Ay, wako litin mo. Ay na, nagadumay ka tarpunin kaya may karaywara. Araw ka sa paso ng tayo Uy, niya. nagmay, nagragsak di tingigit ka sa ng tayo. Ang nagadupay tao dyan may. Uray siya, nagadumay tambay gayang may gayang may tatay, katambay na digit ka sa tatay na yun. At ang hindi na tiniwa ako, ang sugsugal dyan may. Gunada ta sugador da ka. Uray, limito mo na bora. Animal ka naliwayan tao. Alala. Nagsabak pa'y kita na. Sorry, ang sis-sis kami gani. Pasensya ka na, Ador. Nabiyag ka pa. Yung movie kami na. Ayos ka lang? Ayos ka lang. Ayos lang. Nakaangas ka? Gandari dito na po. May tuloy garo. Sayang. Ay, iti kayong puso. Puso. Ay, sos. Ador, kang nanay. Puso. Ay, sos. Sumarunong. Madanon ko dahil. Nagdakulingin. Patul-tulak. Datoy. Nagdakul. Nagdakul. Behave. Di tayong puso. Inigamak puso. Ay, Puso. Kami nagtultog ka. Ikamat puso. Ay mababaina. Inigamak puso. Muna na. Ay adayo ka pa. Ay ayat na. Inigamak puso. Ay mababaina. Inkadjayan ayan teka. Di ka likudan, Jennifer. Dito tayo ayan tilikudan. Di tayo sango. Ay. Di tayo tinga. Di tayo tinga. Ano magkialaman siyempre babae at? Well. Sige lang aduan. Aging napog kayo. Haka matalakan ta pares king ukulan. Nay, amo nga pigpig saan ador baka matibak mo dati lumtag at kapibaw at pires. Ilaya mo ador. Ilaya kaya ako kay gandaron pa ay makapakitok ka mo at makanin din lokse hindi ka papake. Ilaya. Tenga. Ay di makakal na. Pilit pa
Alalim to. Nabigat at tumal ka mong sisilin na ah. Wait, doon nga pagtitan mo na po to. Lalalala. Wala kayo. Ako ba tayo hindi nakabasol ka? Alawang. Maka, nadol. Di ka bakbate. Maka, nadol. Maya tao. Salvador family, tumawat ta amantisos. Apa yan ang Jesus? Isaw-saw ko dati kikiam. Palakpakan tayo naman ni Ador! Ayan pa, sige, maraming salamat sa'yo, Ayan, Ador. thank you so much, Uncle Ang Ador. Anes, itulog ka ka. Ay, ayan. Uncle Ador, sinundo da kay jay tatta, itulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kina Uncle Ador, ta itulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laog liko. Ayan, Tata Ador. Dimtengen, ti oras, ti panagtulog mo kin ka. Wow. Sapay la kuma, kadaytoy nga panagtulog mo kin ka, kat namnamaon may nga hangkan pulos nga agal-alya. Well, daman ti kaya mo nga ibagang, agpat-pataginop ka hangkag pakpakita ka man, nagbutbuton kami. Ipabalon may amin nga kasakulam, ultimo data shirt mo. Ipabalon may tatno ti kasta, hang masaktan data diamond nga saka. Kanang kamo madanagan ador, tapabalunan da katimidyas, ulos, tano di kang aglamen. Dapat ti kwartamon, itapulsamon Ador, timbagla pamasahin, madumanon kini San Pedro. Kung complete po ni Mat, di siyang nga lualong, tatlo din agtalautang takararuang. Pabalunan na kamot tinil cutter, kasi kang tumot ton tiyak kuko ti sariling jilangit. Abay kasi kuko. Hintay garudan. Ay, wayaan nyo beng, tadakos na may sagid. Igi tumulwanan na suling ka iso ti pagbitakan ti inek. Hintayaw. Ay, bili ng dagitong beng, nalpasaw. Og beng, dagiti styro, ginikod sagay sa laang pansit, kung dinardaran la kinargana. Kan pamilya ni Ador, gaggadan yun, di manok, tano makakulipagpagpay. Ayan, dagiti barangay tanod, apo ti Bersamen. Papakuna ko na may kayaw. Nagata. Awak dito batang yaw, dakos. Uy, kunada, ano baro kanuan, pimbosay na ito kwa, ilayaw kunada. Layaw. Ilayaw tayo. Layaw tayo. Tayo, awat dito malatang yaw. Ito nagtakan Ador. Ay, Ador, lagi, parang lagi talawas, di kayang mga nagsinandaya mo na. Ay, Ador, utok na di ka nalasatan ni Sobatan, tinangkil tayo, di agis mo na. Layaw tayo. Layaw. Layaw. Ah! Pakurin ka. Jitan ka, final pass. Ang inimal ka to. Among nga grayuma, ilayaw. Guri ka muna, awato dati. Guri ka. Awato dati lumon. Kita. Oh. Oh, layawon, awato mantang yawon. Diritso. Labanlaw. Ano nga lagi mar dati karo, agluding. Agluding dati karo. Kita. Hintayo. Ano ba kasang-sakita to magpagay? Hintayo na to. Ay naman. Sakita. Ay, nagsaumala ka din kay pumusay. Ay, nakatungaw na ito yaw. Ay, patay na naman ako ha? Malay, yusok yaw. Tingin. Patay na naman. Tatay nalmus niya ripe. Ang kalador, kataya mong tikayang natin. Ayan, natamata na mo din person niliyan. Hakay ba ako ko amit? Kagkakadwatay ba ako ang gingana, alas 12. Ayan, dami ulit ako di Soleng Daosman. At ako di YouTube channel, kaya Facebook page ako di Soleng Daosman. Paki-like, share, subscribe, follow ako. At YouTube channel may ako. At dan ako di 67,600 subscribers. Kung dyan di Facebook page may. At dan ako di 323,000 followers. Pakisuportahan ka kami man apot at putikasta. Yung nangyari apot at dito ay mabuhay tayo to apo. Ija YouTube kablawan ni mat apot dito buy-buy at Facebook page live apo dito ay Facebook page. Ayan na imbag nga rabi ka datay amin. Ayan ang kayo pa nagawin apo. Dagiti ang pa nakapag-subscribe, naka-follow. Ag-subscribe kayo, i-follow yung tanong tikasta ko. Tumatupad ti followers at subscriber me. Kanang nangrura po ti supporters me. Tanong proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. Kan proud to be taga Alcala.
tiinang kung apo ko taga Kisikis Alcala. Kan kastamat apo salamat ni Salvador family tinasaya at kun nabara nga panagtaripato yung itibonggoy pisuling daos ban. Kan once again, thank you so much kina apo kapitan kan nakay pagaw awit apo. Tati pa ay ni kada kayo tatangarabi ikas la halo-halo. Umun-unog unim imas, rumaprabi puintinta. Palakpakan tayo na. Salamat!